Hello hearts! Hello YouTube world! Welcome and welcome back to my channel, Helen's Heart. My name is Helen. Okay, sa video na to, gagawa tayo ng sarili kong version ng milk tea. Kasi yung milk tea na yan usong-uso yan sa atin sa Pilipinas. Ewan ko lang dito sa Qatar kung merong milk tea. And di ko pa talaga siya natitry ever. Natry ko lang sa atin yung zagu, yung pandan flavors. Pero gusto kong ma-taste yung milk na may tea, na may cream, na may ice, ganun. So, mahilig naman talaga ako sa tea. Pero yung normal na tea lang, yung pagtas mo kumain, tapos nabusog ka. So, magti-tea ka. Pero yung milk tea na yan, hindi ko pa yan natatry. So, try natin siyang gawin ngayon. And bago ko bigay yung mga ingredients, please guys, don't forget to subscribe on my channel. And pakiclick na rin po yung ring bell button para updated po kayo sa mga susunod kong post. And ayun, so let's go to the kitchen. So, ito na yung mga ingredients na gagamitin natin. Kailangan natin sugar, tapos pa yan, chia black tea, tapioca, so I put red color on this one. We need this small Alaska black milk, Nestle cream, and ito lalagay natin yung brown sugar dito.